Santo. Ba, sabi ko. Ay! Hawakan mo ito, pakin mo! Wala ka ito.
Mauna yun. Mabilis na tapos ang malapit na nakarelay. Hi guys! Welcome to my vlog! Wala go! Hindi ba? Hindi ka kaya na! Wah, yang kami palas-pas jam! Wala eh, yung isagad. Hindi mo ba na yun? Wala? Magkalas na ka pa mo. Mangalbihan na ako. Martin, haligi Gina ako. Kaya mo kaya? Ako, tayo ka rin. Alin niya naman bisa? Halina ako, mas lalo kung may kainginig yung babo, nagyasagay ng dati. Puto. Diyang St. Jude. Ilan ba na yung kuya? Ako na ako yun. Deng! Bye-bye! Dragon! Hey! Nakuha ka na. Eh dahil doon ako kantulan. Juan! Kailangan mag-collapse ka niyan. Kailangan mag-collapse. Sulang pala eh. Sulang. Baka magkulap. Bulbulin lang, Mga siya pa mga iba. Good job eh. Taba na. Mga siya pa mga jade nyo. Oo nga. Bayang manok
manok yan, oh. Baka palo mo yan, Negi. Paano na? Alright. Bila pa dyan naman kung may bogart niya. Sobra lang natin. Bye-bye. Bawas ka na si bogart. Bakit ba? Oo, tikpan ng gay. Ay,